partners! Welcome to our channel, The Hungry Partner. Our today's video is honey garlic chicken wings. So if you're interested, keep on watching! The Hungry Partner. Let's start! Meron tayo ditong 1/2 kilo of chicken wings. So, nalinisan na namin to at nahati na rin. Then, we have also 1 egg. Simple lang ang gagawin natin dito. Ilagay lang natin ang egg sa manok. Lagyan din natin siya ng salt. And let's add pepper. Then, haluin. So, make sure, partners, na malinis ang ating kamay. So, ibig sabihin, nakapaghugas na tayo ng mabuti ng ating kamay. Damasin lang natin ng kanyang itlog. Ang manok pala sa kanyang itlog. Ayan, halo-halo lang. Make sure lahat ng part ng manok is nalagyan ng egg. Ayan, kapag nahalo na, set aside natin ito para manuot yung flavor sa chicken. So, ang gagamitin natin dito is all natural, walang halong chemical, partners. Ayan. So, gumawa naman tayo ng pang-coat sa ating chicken. So, we have 1/3 cup of flour. Meron din tayong 1/8 cup of cornstarch. And let's add salt. And of course, pepper to taste. Ayan. Then, haluin natin or i-shake. Ayan. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Kapag okay na, so let's coat the chicken with our mixture. So, hindi naman kailangan makapal. Need lang is malagyan ang ating chicken ng ating mixture para maging crispy ito kapag naluto natin sa ating air fryer. Ayan, isa-isa lang, partner. Lagay naman natin yung isa. Ayan, if natatagalan kayo, pwede naman tayong gumamit ng magic. So, itapat lang natin ng mabuti sa camera ang ating mixture. Then, iangat natin ito ng ganito. Charan! Oh my God! Wow! O, ayan. Magic, diba? So, isa pa. Ayan, pabagalin natin. Ayan! Charan! Then, next step, let's fry it na sa ating air fryer without using oil. What? Ito yung ating air fryer. So, ang gagawin lang natin is i-preheat muna natin to for 5 minutes sa 200 degrees Celsius. And balikan natin after 5 minutes. Okay? 5 minutes later. Ayan, na-preheat na. So, isa lang na natin ang ating chicken wings. Ilagay lang natin ng dahan-dahan ng ating chicken. Then, make sure na may konti siyang awang-awang. Bigyan lang natin ng konting space ang ating chicken. Parang jowa mo, bigyan mo ng space. Pag may time, huwag kang masyadong clingy. Ayan, so nailagay na natin ang chicken. So, ipasok na natin ito sa ating air fryer. Dahan-dahan nating ipasok ang ating manok sa air fryer. Let's wait for 15 minutes. 15 minutes later. Charan! Wow! Ayan, after 15 minutes, ganito na siya. Parang pinirito din natin pero wala tayong nilagay na mantika. This time, bilingin naman natin or i-flip natin sa kabilang side yung chicken. Isasalang ulit natin ito para maluto naman ang kabilang side. Ayan.
ilagay na natin ulit. So, iset lang natin for 180 degrees Celsius for another 15 minutes. Okay? So, hintayin natin ng 15 minutes. Then, balikan natin. minutes later. Ay, boses ko pala yun. Ayan, pagkaraan ng ilang minuto, tingnan na natin, partner. Ayan, Wow. golden brown na siya without using any oil. Check lang natin ang ilalim ng ating air fryer kung anong nangyari. What? Ayan, tingnan nyo, ang daming mantika. Galing lahat ito sa chicken. Nagmantika siya. So, ang gagawin natin dito is, ay panggigisa natin. Gagawa tayo ng sauce. Igigisa natin yung ating chicken wings sa sarili niyang mantika. Ito yung nakuha namin na mantika ng chicken or chicken oil galing sa ilalim ng air fryer. Then maggisa lang tayo ng bawang. 7 cloves of garlic, minced garlic. So saute lang natin ito until slightly brown ang ating garlic. After that, so let's add 1/4 cup of water. Lagyan din natin ng 2 tablespoons of sugar. Okay, let's also add 2 tablespoons of soy sauce to taste and to color our sauce. And let's mix it well. Wait lang natin until mag-simmer ito. Kumusta naman kayo dyan, partner? I hope nag-enjoy kayo sa video na to. If yes, please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para mas ganahan kaming gumawa pa ng mas maraming cooking video in the future. And of course, para ma-notified naman kayo once na may bago kami. So, ayan, nakikita nyo kumukulo na. Haluin lang natin. Then, this is the right time to add 1/4 cup of honey. So, trivia lang mga partners. Alam nyo ba ang honey, ang tanging pagkain sa mundo na hindi napapanis o nasisira? Kapag may honey ka, hindi ka iiwan nito. Hindi kagaya ng ex mo. Kaya usually, yung mga magjojowa or mag-aasawa, ang endearment is honey. Kasi forever na daw yun. Or panghabang buhay. Another one, alam nyo ba na simula pa nung unang panahon, ginagamit na ito sa iba't ibang uri ng pagkain at medisina. Dahil sa taglay nitong maraming health benefits. Mayaman ito sa antioxidant na pangontra sa iba't ibang uri ng sakit. At proven din na nakapagpapagaling ng mga sugat sa pagpahid nito sa ating balat. O, diba? Ayan, next naman is magdadilute lang tayo ng flour at cornstarch. So, we have 1 tablespoon of flour and 1/2 teaspoon of cornstarch. Or tinatawag din natin na slurry pag hinalo natin sa tubig. So, ayan, haluin lang natin sa water. At kapag nahalo na, ibuhos natin ito sa ating sauce. Mabilis lang naman tong lumapot. So, kapag malapot na, let's put our chicken wings. Yan, ilagay lang natin ito sa ating nagawang sauce. Balutan lang natin ng sauce ang ating chicken wings. Then, lagyan natin ng konting pepper. Then, haluin ulit natin or bilingin. Ayan, pwede na to. So, prepare na natin for our taste test. So, ayan. So, let's just sprinkle it with sesame seed para mas lalong crunchy ang ating honey garlic chicken wings using an air fryer. Tikman na natin mga partners.
Sarap. And that's it. Again, I hope nag-enjoy kayo sa video na to. If yes, don't forget to like, subscribe, and click the bell button.